Pare ang ligo. Kaya, sa tingin. Explore tayo ng konti dito sa gubat. Yun. Akit tayo. Yun. Dito. Yun. Pakita ko sa inyo. Napakaganda ng lugar. Sariwang-sariwa ang hangin. Puro niyog. Puro niyogs. Ganda po. Yan. Yun. Kumusta mga kagala? Ito po tayo ngayon sa bayan ng Basud sa Marinos Norte. Ito po yung kanilang municipal hall sa kanan. Pakita ko po sa inyo. Kaya lang medyo papasok. Ayan. Ayan po. Okay, sa hapon po ito, tayo ay pupunta sa Barangay Oliva, Basud, Camarines Norte. Time check 1:55. May pagbibigyan po tayong request na pasyalan natin. Gala tayo sa Barangay Oliva. Ito po ang crossing ng Basud. Itong highway na to, pagka diniretso mo, papunta po itong Camarines Sur. Dito tayo sa may kaliwa. Ito ay Mangkamagong Road. Yun. Okay, let's go. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were Oo nga. Okay, sa kanan po tayo. Punta tayo ng Barangay Oliva. Kanan. Ito rin yung way papuntang Barangay Pinagwarasan. Yun. So dito. Yun no. Saturday, April 17, 2021. May parating pong bagyo
Buti na lang, medyo malayo-layo pa, kaya makakapag video pa tayo, makakapag vlog pa tayo. So ito tayo ngayon, papuntang Barangay Oliva. Pero may mga dadaanan pa po yata tayong madadaanan pa yata tayong mga barangay along the way papuntang Oliva. Time check 2:05. Barangay Pinagwarasan. Ito na. Yun, Barangay Pinagwarasan na to. Tayo, may nakita tayo ibang kalsada kasi ito, may tanong tayo dito. Patanong po, papunta pong Oliva ito? Tama naman, may nakita kasi ako sa kaliwa. Ay, maganda doon ang daan. Papuntang Oliva po. Ay siya po, salamat ma'am. Mahirap ang daan yan. Mas mahirap po. Sige po, thank you. Buti na lang nagtanong. Buti nagtanong tayo. Yun, so balik tayo. Dapat liliko tayo ng kanan. Mas maganda daw yung daan dito sa may kanan. Dito. Yun, dito. Ganda oh. Bundok na bundok, pakyat. Oo nga, ganda. Ganda man na pala ano dito, daan. Takbo no? Pasaway na rescue. Kurbada, bilis-bilis ang takbo. Wala namang i-rescue yata. Sinakop niya na lahat ng kalsada. So saan dito? Pa dito ano, malamang. Oo, malamang papunta dito. Sige, dito tayo sa kanan. Mamaya magtatanong tayo. Walang tao, ano? Walang tao-tao. Barangay ito. Tanong tayo. Municipality of dump site pursuant to dump site daw ito. Ganda po ng lugar oh.
Yun. Kabundukan. Yun. Ano kayang lugar na to? Parang nakita ko na ito sa ano. Anong tayo? Hindi ba? Oo nga yata. Mali na yata tayo. Tanong tayo. Sir, gandang hapon po. Patanong po, saan po papuntang Oliva? Ah, tama naman. Nalito na. Salamat po. Dito nga. Dito pala. Baka parang may Oliva na to. Pero di ko sure. Ganun tayo. Baka ito na, no? Itong bata. Tanong tayo sa bata. Hello bata. Oliva na ba ito? Barangay Oliva na ito? Ay siya na ito? Ah, Barangay Oliva na pala ito. Salamat. Ito na pala ang Barangay Oliva. Yun. So ito na daw po tayo. Sabi ng bata, ito na daw po yung Barangay Oliva. Siguro hanapin natin yung sentro nito. O baka yun yung sentro. So let's see, sa unahan ng konti. Barangay Oliva. So ganda. Barangay Oliva. Yun, siguro ito tayo dito, parang ganda ng ano, parang ganda ng views. Ito tayo dito ng konti. Great. Yan. Yun. Hello. Magandang hapon po sa inyong lahat. Time check. It's 2:15 ng hapon. Ito po tayo ngayon sa Barangay Oliva. Ang ganda po ng lugar na kinatatayuan ko ngayon. Pakita ko po sa inyo. Yun oh. Napakalawak na taniman ng mga pinya. Pinyahan po. Ayan oh. Pakita ko sa inyo, ang dami. Yun. Mataas po itong kinalalagyan ko ngayon para pakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan po siya. Malalim na bangin. Ayan. Ganda. Hanap po tayo ng magandang lugar para po pakita ko sa inyo. Yun, dun. Ang ganda po dun. Pakita ko po sa inyo. Kabundukan po itong masyado. Ganda ng lugar. Ayan po. Ang lawak na taniman ng mga pinya. Ganda. Lakad pa tayo ng konti. Yun. Ganda oh. Barangay Oliva. The best. Yun oh. Ayan. Sana po nakikita nyo. Ganda. Hanggang po doon sa dulo, taniman ng pinya sa baba. Yun. Beautiful. Ganda ng lugar. Yun. So tuloy na tayo. Hanapin natin ang sentro ng Barangay Oliva. Barangay Oliva. Here I come. Yun, ganda rito. Taniman ng pinya, taas po. Ay, ito na yata.
Oo. Ang sentro ng ano. Ito na yata ang sentro. Ito na nga. Ito na ang sentro. Oliva. Sentro ng Oliva. Ito pala. Yun. Yun! So, ito nga. Oliva. Ito na nga. Napunta na to saan? Sige, ikot. Ganda ng aso. Wala ng daan. Let's go back. Wala na rin. Dead end na rin. Wala na. Yun, so balik na naman tayo at wala nang ibang kalsada. Ilog pala dito. Dito tayo. Ilog. Bawal magkalat. Saan pwede mag-park? Kahit saan. Kahit saan siguro pwede mag-park. Yun, nakakita po kami ng ilog na paliguan dito sa Barangay Oliva, Basud. Mamaya po pakita ko sa inyo yung ilog na paliguan. Ganda. Doon sa part na yon. Pakita ko muna po sa inyo yung paligid. Napakaganda.
pwedeng soft drinks. Ay! Anong pwedeng mainom dyan na ano? Oo na ako ay. Mineral water or C2 or ano. May ibos. Ayan, sige, sige. Ibus. Ay siya. Ibus na lang, ibus. At least, garo nini. Lima lang po. Sige. Apat. Ayan. Sige. Pakibalot mo na lang. Apat. Yes. Maganda pala ng ilog sa Oliva. Galing ako dyan. Ibigay ko na yung bayad? Siya na. Thank you. Yun. Salamat po sa... Ulit. Yun. So, eto po kami ngayon sa Oliva. Pabalik na po kami. Salamat doon sa nag-request na puntahan ng Barangay Oliva. Napakagandang lugar po. Ang babait ng mga tao dito. May mga magagandang pasyalan, gaya ng ilog, napaka-fresh ng tubig at ng mahangin, ang ganda. Tanawin